Merry Christmas 2025 for this year's alumni gathering and celebration of the year-end party is held at Barangay Nabalas, Buenavista, Guimaras Island. We would like to thank all the officers, donors, volunteers, members of Guimaras Subchapter for all their efforts. Kami na mga taga Iloilo, nagtabok lang, nagpatawhay lang. Ang taga Leon, taga Tubungan, pag abot namon ready na sila tanan ang Guimaras Chapter. Kaon na lang kami Simba, nagparade, program, tapos nagkaon. May pa-take out pa sila sa amon tanan. Thank you so much. And for next year, 2026 Christmas party celebration will be held in Iloilo City. We are hoping for the best. Guimaras Subchapter President is Ate Kerlin. Yan. Maskin may sakit sa Ate Kerlin, ayan, super hands-on sa pag-asikaso sininga event. Kay sa ila place ang venue with her co-officers. Super busy gid sila. Thank you so much. Kaya na sila nagtulog kagabi para lang ma-settle kag ma-prepare ni tanan. And we are all very grateful for them. We had a blast. We had a very happy and success. The mass has just been offered, and now we will have our photo shoot with the parish priest. And the next is the food parade. Probably just 5 minutes because sa kabilang side niyan ay ang gymnasium ng Nabalas. Ate Kerlin is giving the badge. The students are the frontliners. Next, their parents. First batch, second batch, third batch, fourth batch, until batch 35th. The recent batch graduated is 35th. Arak malang gali Homecoming. We are thrilled to have you here today, celebrating the best years of our high school life. Let's give it up for our amazing alumni who are here today. To start our program, we will call the presence of the Lord. The prayer will be given by Mrs. Munyen Coronel. Let's all now hear the very inspirational and very supportive speech of the barangay captain of Nabalas. He is very, very much supportive of the Sisters of Mary School, and he really knew about the school and how it helps so much the community, the children and the parents. alumni homecoming. Thank you, Ka, for all the support. Nagpasalamat din ako na alis ka daw talaga ako matalot. Kaya kami subo, kita mo, tinatagan ko yun. Kita naman sa mga YouTube po, kita makainit, no? Pero, medyo maglugal ako, pero wala lang. So, I will give, kami naman nagpapili, maluwalas, ang panahon. Ngayon lang, no, hindi lang kita nabas, kundi
agencies pinili. Oo. So, may kamalan ko mga papyaw sa mga kabataan. May kamalan ko ang inyong subo, may kamalan ko, wala kami kabuhay. Kasunod sa tatlong katuig, ang apat ka grades, no? Hindi mo sala. Tapos kuya, walang yakin isyo ng langit. So, nakita ang produkto ng mga estudyante. Nagaging dito. Halos kalakanan, naging professional. At the alumni homecoming 2025 with the theme Reconnect, Reminisce, and Rejoice. Your unwavering assistance and warm hospitality greatly contributed to a meaningful gathering, filled with renewed friendships, cherished memories, and a strengthened sense of community. Given this, can take day of Proud and loud. I'm proud na ginagawa mo lang matapos ang inyong activity nga kabay pa. Thank you so much, Gimaras President, Ate Cardin Inapan, for all your efforts with all your members. MSI International branch. So, kasi kung nasa ano siya mo sa Hong Kong. So, siya ang president ng dito sa ilang branch, na international branch. Grabe ka ate. Okay, so it is my pride and honor to introduce to you our inspirational speaker for this morning, Ate Mayre Rio Paginar. Lapakan tadi, kasi kami ilang lang kita natin mayroon. Talaga kayo malam ko nga. Pero mga busog na kamo. Kaya pala ka. Let's listen ako na. from Ate Mayres. Very inspirational speech. How proud she is, the Sisters of Mary. She is the former international president. Masugod ko sa halin sa kamay ko kay para madumatan nga. Wow. Dalawang taga sa Palawan po siya. Mga batan, on pa sila ba? Ulang kami. 1, 2, 3, start. Nagaliyon kami. All the time is the same around 15 from Leon. Merry Christmas! Merry Christmas! Province of Gimaras! All in front! O, dili ka mo sa tubang. Be, naman. Sige, all in front. 1, 2, 3, go! Pasok naman, dahil ay tuloy ng araw. Pasko na daan, di na balik na. Ngayon ay Pasko, dahil ay salamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko, Pasko na muli. Ang araw namin pinakaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na muli. Ang bibig na lahari. We are from the Iloilo City, South Chapter. From the city of love. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ang nasindinig ko, Ilaw, ang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Viva Gimaras Chapter! Prince, certificate of appreciation. Iloilo chapter. May I request one representative from Iloilo Chapter to receive the certificate. Tintin. I request Ate, Ikaw na, Tintin. Ikaw na, Tin. Ate Sila, to Tintin. receive the certificate. Ate, sayang mga exercise. Ate, Lawrence Paul Taba. Kaya, si Carlin na tawag. Change item, kaya wala na resibo. sino? Sino? Kuya Francis, Nakakmagas. Kuya. Ayan, ipagkita ko alam para. Tunod, ang iyong prize is Lululemon Cup from Wow! Taiwan. Thailand. At namin from Vietnam, Pat, isa ka, Libo. Kipling. Dapat ka ba? Ayaw ka po. Another thing. Girl. Marites. Uy, nagali yun, di ba? Nakabot na! Pwede yung tao sa Okay, Sino? 34? Okay, 34.
Duha sila out. Ara, laka-laka aro, laka-laka. Sino? Are? Okay. Okay, good luck. Laban! Sino? Paano? Ate, ang winner! Wow! Sponsor ni Ate Katribo! Katribo. Congratulations! Hoy, Dito sa likod. thank you, Kap! Every so long. It's really gonna find a way to home. Ay, grabe ko nito. Wow, kagalang-galang yan. Wow, gapang mahal. One day she says, how was your night? And I come to her and say, it was alright. And hold it tight. And she believes in me. I'll never know just what she sees to me. I told her someday that she would change the world. When the little song I was born, but she has made me. And so I know I came to me. And was made for some special life. And my soul is right. I'll die away. I'm hoping to get you for mine. And I said, And now I try hard to make it. I just want to make you proud. I'm never gonna do this now for you. Never say that I'm alright. You can't take me, never got it up. It's not far. Now it's just too late. I can't go back. I'm sorry, I can't. Ikaw ang siyang sumisigaw, ngunit sadya sa isa't isa. Bakit ba huli na nang tayo'y muling nakita? Umay ba balikan tapon sa di makawalan? Alaala ng daan malimutan. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga.
Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung kalabangan mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Walang bakas ng ating pagmamahal. Tumitig ito ay alaala na hindi kita malilimutan. At ikaw, lahing laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Mahalin mo, mahalin mo, mahalin mo. Bakit iniwan mo ako? Sasakyan ako, oh baby, sa'king nakikita ka. Nandito ko, oh baby, pag may nasama kang iba. Pagkat ikaw nakikita ka. Nandito ko, oh baby, pag may nasama kang iba. Pagkat ikaw namin naman ng aking puso, ng aking puso, ng aking buhay. Mahalin mo, mamimiss ko. Mahalin mo, mamimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Yoko sana na ikaw nawawala. Mawawasak naman ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ka naman ako para pigilan ka? Mahalin mo, nakikis ko. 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 Mahalin mo, Tutubungan. Kuya Silvio. Thank you, Father God, for this day hinahabol mo sa amin. Salamat, Father, sa pag-sustain sa aming energy. Salamat, Lord God, sa pag-provide mo, Lord God, sa kanang kinanglanan namin. Nga natin kayo ni Lord God, na bulhato namin na year-end Thanksgiving party, Lord God. Thank you, Lord God, sa pag-dala mo din sa aming tanatanan na safe and sound. And thank you also, Lord God, sa provision na ginhatag mo sa amin. Salamat mo, Lord God, sa enjoyment, sa pag-gather mo sa aming din sa buong hangkod, ang adlaw, Lord Jesus. And Lord, sa aming mga papauli karon, kabay Lord, ikaw din ang mga tipig sa aming mga tagsa-tagsa, Lord God, ng mga alumni, Lord God, parents, and mga students namin. Nakabay Lord, ikaw din ang maghalong sa ila, Lord God, na sa lakyan, Lord God, kapag hawan, Lord God, sa ilang mga talanor, nakabay Lord Jesus na i-shelter mo sa Lord God sa iyong mga protection. And Lord Jesus, next naman naman na bulahaton sa nga organization namin, Lord God, kabay na ikaw din ang magalit sa amon, magapatuwa sa amon sa talang naman na bulahaton. Kasi sa mga Lord God, balik na mo sa imo, Lord God, ang talang nakadayawan. Pagpasalamat. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, mag-picture tayo. Tara-tara kita para na may... Okay, gani.